Ang sama-sama po ng loob ko nang mangyari po sa anak ko kasi mag-graduate na po siya. Tapos ganito po ang nangyari. Parang hindi ko po kayang matanggap. Ako po si Mary Jane Ortinero. Lumapit po ako sa Tabang Ora mismo para po mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng aking anak. Sana po matulungan po ninyo ako. Kasi po pinaghirapan po namin ang pagpapaaral sa aming anak para makapagtapos. Hindi ko po akalain na ganito lang ang mangyayari. Humingi po ako ng tulong sa Tabang Ora mismo para mabigyan po siya ng hustisya sa kanyang pagkamatay. Isang ina ang dumulog at humingi ng hustisya sa pagkamatay ng kanyang panganay na anak na isang graduating student pa naman. Hinaing ni Nanay Mary Jane Ortinera ay makasuhan ang rider ng motorsiklong sinakyan ng kanyang anak. Kami po ay nakikiramay sa inyo po. Ma'am, maaari nyo bang maikwento sa amin kailan po ito nangyari, itong insidente, Nanay Mary Jane? Nangyari pong nahulog po ang anak ko. Disgrasya po ang anak ko. Lunes ng hapon po. Lunes Alas 5 daw po ng hapon. Opo, ito po ba ipauwi sa inyong bahay, Nanay Mary Jane? Pauwi po sa bahay ng lola ko dahil po tumutuloy po. Ito po bang anak nyo, ma'am, graduating student sa senior high or college po? Opo, graduating po siya ngayon po. Senior high po, ma'am? College po, sir. Okay. Anong course nitong anak nyo, ma'am? Education po. Ang plano sana or pangarap sana ng anak nyo, pagka-graduate, maging teacher. Iyo po. Okay. Ay, opo. Opo, balikan ko lang yung aksidente na yan, no? Maaari nyo bang maikwento kung paano yung pagkakahulog ng anak nyo dun sa sinasakyan nitong habal-habal? Ano po, hindi ko po nakita yung pakalaglag ng anak ko. Yung sinabi lang po sa akin ng pangalawa anak ko, ang nangyari daw po, tinawagan po sila na ang ate nila nasa hospital na po. Kaya pumunta po sila sa hospital, sa infirmary. Doon na po nila nakita ang kapatid nila. Tapos kami po, nandoon po kami sa Lamon, doon po sa amin kasi doon po Sa funeral po, ma'am. Opo, matanong ko lang, ma'am, ha? Pang ilang anak mo na po ito or ilan magkakapatid po itong anak nyo, ma'am? Dumako muna tayo sa rider na tinuturong nag-drive ng motorsiklo, itong habal-habal na sinasakyan umano ng anak ni Nanay Mary Jane na si Sarah. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Victor Floreda, ang itinuturong rider ng motorsiklong inangkas si Sarah. Magandang hapon sa iyo, Victor. Sige po. Magandang hapon man din po. Opo, kamusta ka na, Victor? Ilang taong ka na, Victor? 28 po. 28 years old. Matagal ka na bang naghahabal-habal dyan sa lugar nyo? Nag-aabal-abal rin po. Matagal na, sir. Apo, mag-1 year na po. Isang taon? Isang taon po ngayon na. Okay. 1 year na po. Opo, para malaman namin ano ba yung pangyayari at bakit na aksidenteng nahulog po itong pasahero mo na si Sarah? Nung kuwan po talaga, nung sinakay ko po yung dalawa, sabi ko po ba, kahit saan po kayo ate, magpapahatid daw po sa Mabini. Sabi ko naman po, sige po, dahil papunta na rin naman ako papunta doon po sa Guwa, sa sentro ng Guwa. Pinasakay ko po yung dalawa. Okay. Sabi ko naman, tungkat siya po. Tungkat siya sila. Sabi daw po, opo. Sabi ko naman po kay ate doon sa hulihan, kaya po, maghawak ka lang kay ate. Maghawak ka lang. Okay daw po. Nung dumating na po kami sa barangay Abukayan, bigla po siya nahulog. Sabi ko po sa kasama niya, Labuti, hindi man lamang nagsabi na yung malalaglag siya o mahulog po. Hindi naman daw po siya na uyang nagsabi. Basta na daw po nahulog. Okay. Nung mga oras bang yun, sir, meron kang binigay na or pinasuot dito sa dalawa mong pasahero na helmet lamang, sir? Wala po, sir. Alam mo ba, sir, na bawal din yung pagsakay ng dalawa sa motorsiklo, sir, kasi overloading po ito, sir? Opo, sir. Narinig na ko naman, naintindihan ko naman po, sir, dahil sabi niya daw kasi wala daw pong kuyan, yung right tricycle. Baka daw po maabutan po daw po ng gabi.
sila ng dilim. Di, sige, sabi ko, sige, dandahan lang tayo. Sabi ko, kumawak lang yung isa doon sa katabi. Iba na lang daw po nahulog. Sabi ko, patay. Opo. Sir, opo, mga kwenggola, ano? Sa pag-abalabal mo, sir, talagang dalawa yung sinasakay mo, sir? Nagka-time lang po. Dahil magpapati daw kasi po siya eh. So, ibig sabihin, sir, sa pagkwento mo, nagkataon lang na dalawa yung sinakay mo nung mga oras na yun at yung biktima, sir? Opo. Saan ito nahulog, sir? So, may anong porsyon ng daan dun sa lugar? Pataas po ba ito? Sa may abo kayo po, yung pahaon na po, pahaon. Doon na siya Paahon. nahulog. Okay, paano mo na-discover na nahulog na pala ito, sir, na si Sarah? Eh sabi niya po doon yung katabi niya, ay kuya nahulog na. Nahulog yung isa daw po, nahulog. Kasi nahulog kuya. Di yun po, bilig ko naman na preno po agad. Sabi ko, bakit yung nahulog? Eh, hindi man lang nagsabi na ako na mahulog niya siya. Hindi naman daw po nagsabi. Eh, basta na lang daw po nahulog. Mga ilang metro na, sir, napansin mo na nahulog na pala itong biktima? Malapit lang po yung mga isang kalahating dupang ng ganyan, mga isang dupa, ganyan po. Tapos nang nakita mo na, sir, itong biktima na nahulog na doon sa kalsada, ano yung ginawa mo, sir? Eh, nagpara po ako ng tricycle, eh, magpapasakay sana po ako doon sa nangyaring yon. Dahil may dugo na po siya eh. May dugo. Eh, ayaw naman po tumigil yung kuyan, yung naka-tricycle, ayaw daw isakay. Sabi ko, ayun lang. Sabi ko, anong gagawin ko kaya? Tapos nung kuyan po, sabi ko kay ate, tigyan ka muna tita dahil kukuha ko ng ambulansya. Nung dumating po ako doon sa munisipyo ng Guwa, eh wala daw pong ambulansya, magpunta daw po ako doon sa kabila. Sabi daw po na may nakapagsabi po sa akin na may nagkuha na po. Di kaya po ako bumalik agad po doon. Eh, nakita ko po yung mga tao doon sa may kuwan. Sabi ko, hindi pa masasakay na mawala ba talaga tayo makukuha ng pagkain dyan sa mga tricycle. Eh, wala daw po, ayaw daw po kasi, ayaw po magpasakay, ayaw magpasakay. Di, nung nakita namin po yung ambulansya galing sa mga pinamiyakay dito po sa parte namin, doon sa papunta pong kuwan, mga pairaya, eh, pababa po sila, palabas ng Guwa. Opo. Sabi daw po, may pipick upin daw po sa San Jose, yung ambulansya. Eh, ayaw pa pong magpasakay. Yung ambulansya, ayaw pa pong magpasakay. Buti po, may babae po doon na, yung kapitanay po yata yun doon sa Bukayan, di ko lang po alam, o dati. Tapos, inarangan namin na pasakayin yun dahil 50-50 na po yung tao. Okay. 50-50 dahil dugo na po. Sir, putulin ko lang, nung makita mo itong biktima na nahulog na, sir, kumbaga umihi ka na ng asistensya, meron pang senyales na buhay pa itong biktima. Po? May senyales, sir, na nakita ka na buhay pa itong biktima sana kung naidalang... Opo, buhay pa po. Okay. So ngayon, sir, nasa kabilang linya, itong nanay ni Sarah, itong si Nanay Mary Jane, ano yung mensahe mo, sir? Ang kagustuhan na magkaganyan po. Dahil ako rin din po na nagabal-abal din po ang hanap buhay ko. Mahina lang po ako natakbo ng magabal-abal. Di ko lang po alam na. Ganun pala po nahulog po yung isa, yung hindi naman pala pumawag. Okay. Hindi naman pala po humawag. Yun po, sabi ko, ano kayang gagawin ko? Okay. Sabi ko, pahanap na lang ako ng kuhan, pagagaw para makagawa ng paraan. Okay. Kumuha po ako ng kuhan. Sige, Sir Victor, balikan po namin kayo mamaya. Ngayon, Nanay, nasa na po, Nanay Mary Jane, itong anak nyo? Saan na po ito nakaburol ngayon? Nasa pinamihagan po. Sa bahay nyo po ba? Opo. Okay. Ma'am, ano po yung gusto nyong mangyari, especially dito sa rider na sinakyan ni Sarah? Gusto ko po siyang makulong, sir. Gusto ko pong mamigyan ng justisya ang magamatay ng anak ko. Bago ito, Nay, ma-aksidente itong si Sarah, ano sana yung plano niya para sa pamilya nyo, Nay? Plano niya pong tulungan niya daw po kaming magbuti-buti naman po yung buhay namin. Kasi sir, sa totoo lang po, mahirap lang po kami. Ang asawa ko po nagtatrabaho ng construction para po mapag-aral ang 3 kong anak. Nagtatrabaho po siya kahit gabi. So, palaging nag-uupisan hanggang alas 12, hanggang alauna minsan para po madagdagan yung kayod niyang
pera para po may papantustos po kami sa pag-aaral ng mga anak namin kasi inisip po namin na yung mga anak namin makapagtapos ng pag-aaral. Yun po ang pangarap namin sa mga anak namin. Kaya ang sama-sama po ng loob ko nang mangyari po sa anak ko kasi mag-graduate na po siya. Tapos ganito po ang nangyari. Parang hindi ko po kayang matanggap. Opo. Kumbaga, Nanay Mary Jane, si Zara na lang sana yung inaasahan nyo na makatulong sa inyo, sa pamilya nyo, Nay. Opo. Para sa legal na aksyon, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Major Ronald Brugada, ang officer in charge ng Goa Municipal Police Station. Magandang hapon sa iyo, Major. Regarding po ito sa nangyaring aksidente po dyan sa Goa. Sir, ano po ang maaring asahan ng pamilya nila Nanay Mary Jane sa prosesong pagsampa ng formal na kaso o reklamo laban dito sa rider? Ngayon po about doon sa kasong nangyaring aksidente ng pagkahulog ng isang estudyante na pasahero ng pinasabing balabal. Inaantay po natin ngayon yung may yung death certificate ng biktima, yung mga affidavit po nila at saka yung pasahero para doon sa kanilang nalalaman sa nangyaring pagkahulog at tuluyan ng pagkawala ng buhay ng isang pasahero natin. Ano po? Opo. So far, na-i-explain naman po yan ng may hawak ng kaso na yan kung ano magiging proseso para mapailan ng kaso yung driver po ng sinasabing habal-habal. Opo, sa ganitong insidente po, Major, ano po ang maaring kasong maisampa laban dito sa rider? Ang maaari po nating ikaso doon sa habal-habal ay reckless imprudence resulting in homicide. Bawal po itong habal-habal, hindi po ba? Opo, actually, bawal po talaga yan. Ano po yung pwedeng violation na pwedeng ipataw pa dito sa rider? Especially, overloading po itong rider, sir. Okay, unang-una po, kasi ang motorcycle, hindi naman talaga siya registered as for passenger or utility, So, ang violation niya po violation niya po doon is yung pag-violate niya ng registration niya na yung motorcycle is for private use only. Yung motorcycle. Opo. So, violation po yun doon sa registration niya. So, maano po yan, kakaroon ng kaukulang penalidad po yan dyan sa traffic code ng LTO. Doon naman, actually kasi ganito yon. Alam mo naman natin na kahit saan banda naman yata ng Pilipinas ay hindi pwedeng magkaroon ng permit para maging conveyance, certificate of conveyance yung motorcycle, considering na hindi siya safe sa mga pasahero. Po. And yung niya, kahit yung LTO, LTFRB at saka yung local na nagga-grant ng mga franchise, hindi rin po siya pwede kasi nga po sa kakulangan ng security or safety measure niya. However, tama po. habal-habal kahit saan ko man nalalaman, alam naman natin yan. Para kasing tinatangkilik na rin ito ng mga pasahero natin, So parang nakikita nila itong acceptable mode of transportation, although pinapaalalahan na natin lagi yan, na bawal yan, and yung consequence nga po, ganyan nga po na wala silang masyadong makukuha na insurance dyan, considering na hindi po siya registered as public conveyance. So, however, dahil siguro sa mga nasabi naman ng mga pasahero na mas mabilis at madali ang pag-transport sa kanila, tinatangkilik po nila yon. And actually nga, ang hirap ding hulihin yung habal-habal. Kasi pag pag sinabi mo naman yung pag inuuli mo, hindi man sila talaga, wala pa tayong masyadong rules kung maano yung habal-habal, ang except doon sa certificate of registration na for private use only. Pero pagdating doon sa ang sasabihin nila, kapamilya nila, nakasakay lang. So mga ganun. And even the passenger, kung minsan nga, ganun na rin yung nagiging nila. So kasi parang
ina-accept, tinatangkilik din nila yung mode of transportation na ganon. Sir, ano po yung maaring maipayo natin kay Nanay Mary Jane sa mga proseso para maisampa na itong kaso laban dito sa rider? Okay po, so ang naantay lang po namin, anytime naman po may provide po natin, makuha po natin yung death certificate niya at saka makapag-execute na po sila ng affidavit nila. Anytime naman po yung pulisya dito sa bayan ng Goa, anytime makapagpapile po tayo ng kaso, reckless imprudence against doon sa habal-habal driver. Yun lang at pwede na po siyang dito. Kaya lang, ang sabi yata ng investigador sa akin, sa update sa akin ng investigador, sabi ng siguro daw pag nailagay na, huling hantungan, timeline yung biktima po yata, saka sila magpo-proceed dito. Anyway, parang initially nagkaroon na ng pagkikita, paghaharap yung pamilya ng biktima at yung habal-habal driver habang nasa custody namin siya. Maraming salamat muli, Police Major Brogada ng Goa Municipal Police Station. Mabuhay po kayo dyan, sir. Maraming salamat din, sir, at welcome po. At ayan mga ka-aksyon, balikan natin si Nanay Mary Jane. Nanay Mary Jane! Nanay, narinig niyo po si Police Major Brogada ng Goa Municipal Police Station. Opo, sir. Opo, inaasikaso na raw nila para sampanan ng kaso itong tinuturo yung rider. Nay, asahan niyo po ang aming team na tutulong po sa pagproseso at pagsampa ng kaso dito sa rider. Opo, maraming salamat din po.